September 29. Ayan. So, ngayon ako nag-start ng vlog. Ayun. So, nandito ako ngayon sa third floor. Papakita ko sa inyo yung, gusto ko ipakita sa inyo yung view. Pag dito sa third floor, ang ganda. Ang ganda dito sa third floor. Oh, wait, papakita ko sa inyo, okay? Ayan. Ang ganda na, bes. Nature siya. Diba? Nakikita mo. Ayan, nakita dito yung old home. Old home. Yan, papalipat mo dito kay ano. Sarap si teacher dyan ang mga Kami ay naghahanap ng bulaklak. plantito, plantita. Platito, So, ganyan ang bilis nila mag-punto. Oh, tignan mo yung umakat na ang suso, oh. Yeah, there's a lot. Ayan yung avocado ko na nilipat. Ayan. Sabi ko sa'yo yung ano doon, ilipat mo na rin. Saan? Yung na, ano na sabi May avocado? Na, ano yung tawag mo? Pagkadayan ba? Huh? Tapos, ayan o, may suso nakaakit sa bulaklak. Ni Nico, kay Nico yan. Tinanim niya yan. Kasi ang ugat niya gumagapang sa loob ng bahay. Sabi niya kasi, kaya daw dyan magkatabi, kasi nga daw magyayakapan o basta? Sa ating garden. May small garden kami dito. Ayan, nakikita niyo yan. Ayan. Ang ganda tanim niya ni Mother Renchi. Yung mga yan. Tapos meron ako dito mga tinanim din. Ayan, yung mga dating mga bottle ng alcohol. Ay, nakatanim. Ito yung ganda-ganda ako sa kulay. Christmas na Christmas color. Ayan. Eto, maganda to pag madami kayong ganito. Kaso lang, hindi pa siguro niya time to shine. Ayan. Tapos eto rin, maganda kasi ano siya. Kukulayan lang. Ayan. Ito yung aming small garden here. Tapos meron ako ditong puno ng avocado ulit na ita-transplant ko yan sa susunod. Tapos ito. Tsaka yan. Tsaka to. Ito yellow bell yan. Sabi ng teacher dyan, putulin ko nga daw. Kasi nga parang kumapal. Putulin. natin. Oh, kumuha ka na pang putol. Gunting! Where's the good thing? We got the plant. Yes. Plantita na po yan. Tapos itatanim po niya ulit para daw magsanga ng magsanga. Kasi ano, nagbabaging lang siya. Baging? Patawag dyan, Tart? Pabaging ng pabaging. Pabaging ng pabaging lang. Eh, kailangan siya makapal. Oo. Tingnan mo, sayang yung ano niya. Oh, different. Ano? Oo, tingnan mo may mga sanga-sanga, may mga bago na nga siyang sanga dun, no, Tart? Kaya pula siya para daw swerte. Oo. Ayun, violet. Para may pag-asa. Para daw may peace of mind. Ayan, oh. Maganda rin to, oh. Kaso lang nag-iisa na lang siya. Madami kang matatanim niyan, Tart, no? Tingnan mo, pumasok na siya dun sa computer. Gusto na mag-aral. Oh, Gusto niya matutong mag-computer, eh. ang putla niya tuloy. Ay, kasi na ano siya sa aircon. Hindi natin ito sa dalawa. Ah. Dalawa, o kahit madami, daming sanga eh. Ito yung small garden namin dito na madalas tinataniman. Ninanakawan. Ninanakawan ng mga dalaman. Mga plantito dyan. Ayan, para magtatanim. Sana tumubo. Pag ito tumubo, ibig sabihin malamig ang kamay ko. Ayan o, pumasok kasi siya sa computer lab. Kaya ayan, tinan mo, namutla siya. Kasi malamig doon. Pumuti pati siya. Lamig dun eh. Ano nangyari dyan? Kaya mahirap siya. Nagilayo natin ang ugat sa puso sa ano. Ayan na. Plantita na si Tita Jen. Kapasok po tayo. Hindi lumalaki yan. Humarap ka muna dito para mamaya may ano tayo. Wow! Ang ganda niya, no? Para siyang Christmas tree.
Ay, Mr. JR. Tanong mo kay Ate Lani. Ayan, o. Mas pag lumaki yan, magmumulaklak yan. Yellow bell yan eh. Kaya siya, uki na, naitanim na. Wala na siya sa taas. Ito, o, binabalak talaga niya. Kinukuha niya na, o. Kuhanin mo na nga. Baby. Color white pa nga, antayin mo mag-green. Ang ganda niya. Nakaano siya? Nakatouch pa siya. Kaya, Oh. Papa, ide-demo sa'yo ni, Mr. JR. agad na. Tingnan mo, ayaw. Sorry. Ano ka? Ay, kailangan pala yung mabilis, ba? Feeling ko mainit itong galit.